we get chocolate croissant and almond croissant. And of course, coffee. And then eating breakfast. Hey guys, good morning. So we're here now in Dallas Fort Worth airport. May I have your attention, please? Would the passenger who left you? Today we're gonna go to Colorado with my sisters right there, Kimmy09 and Bistro over there. So we're waiting to board. So let's go. We're here now in the Vail. Look at the mountains over there. Hey guys, so we finally made it here in Vail. And here's our sisters, Kimmy09 and Bistro. Struggle is real. So finally, we're here. We're gonna go to our hotel now. We're going to book Uber going to the hotel. So we'll see how much is that. So let's go. Hi guys, so we are here now in Hyatt Vail. So, kakarating lang namin and look, it's snowing! Diba? Ang ganda! Super ganda! Look, it's snowing! Snowy din. Oh, I know! Mag-check-in lang po kami guys. See ya! Hi guys! So, nandito na kami sa aming room. So, kaka-check-in lang po namin guys. So, ito na po yung room namin and I will give you a room tour. Ito yung door. So, right when you get in, ito yung closet agad siya. Yan. May iron na siya dyan, ironing board. At may safe lock na din. And then, sa left side, ito na yung bathroom. Ang ganda na yung bathroom nila. Upgraded. Ayan. May dalawang sink na. Tapos, oh nice. May shower. Tapos, yung bathtub nila. Oh, diba? Ang ganda. At ang toilet. So, yan. Separated room siya. So, dito naman ay yung more drawers. Okay. So, ito na to. Okay.
fridge pala na walang laman. Sa mga drawers na to dito. Ito, walang laman. At saka, let's see. Wala ding laman. Drawers. Then, another cabinet. Then, dito na sa yung coffee stuff. Coffee and tea. Water. Complimentary water. And mirror sa left side. And ito na yung room. 2 queen beds. Yan. So, dadalawa na kami dito. Yan. Sis Kimi 09. Si Sis Reese. Wrestling True. So, subscribe their channel, guys. Wrestling True at saka kay Kimi 09. Reese True pala, sorry. Reese True. May sitting area sila dito. And then, dyan. And look at our view, guys. Ito yung view. Oh my gosh. Papunta doon sa mountain. Nag-snow po ngayon, guys. I don't know if I can open it. You can't open it. So, dito nga pala sa hotel na to, may sarili silang ski lift. Yan. I don't know if makita nyo. Yun yung ski lift nila. Papunta dyan sa taas. Doon. Doon po kami mag-ski. Yan na po ang natin, guys, room tour. Ala, nahulog ang snow. Nahulog ang snow. So, yan na po ang room tour natin, guys. Nag-waiting po kami ni Sis Chris. Papunta na po siya dito. Nag-drive kasi siya from California all the way here to Colorado. As what I said, nandito po kami sa Grand Hyatt Vail, Colorado. Ayan. With a mountain view. And look at my model. Hi! Welcome to Vail, Colorado. This is True. I'm gonna tour you around. Wow. Ano po yung model ko, guys? Ayan. Hi! Ayan, oh. Pack! Uy, mga model. Picturean kita dyan. Picture mo ako. Where's your phone? Kasi It's pangit over yung... there. Pangit yung Oh yeah, it's phone over ko. there. It's over there. Okay, sige. Oh, para akong bata. Update you later. Okay, midnight snack, rice. Ayan. Sinigang, right? Sabaw lang. And limpo. Chicken barbecue. Kain tayo, guys. Midnight snack daw. Tsaka pizza. Ito siya, guys, oh. Oh, itong... Nag-ano kami kung sinong magpo-post ng album sa Facebook. Ay, nalay! Kasali siya! Hindi, tatlo nga tayo. Kasi Bakit kasali siya? Kasali ako. pagkatapos, kung sino man yung maiba, tatlo Hindi, sali pa rin ako, sis. Kung sinong maiba siya, mag-out. Okay. Yung isa lang, ha? So, ano man to? Maggawa ng album, tapos mag-contribute tayo. Yun yun, ha? Yun talaga dapat. Sa akin Iba talaga yung pakiramdam Kasi ko. sa akin kasi dapat tayo lang tatlo kasi ako ang dami-dami ko One ka, sister. Part ka, sister. Sige na. Ay naku, dinadahag ako sa katarantaduhan niyo eh. Bato. Ano ba to? Ganun, ganun? Ganun pa rin yan. Sige ha. Kung sino ang one lang ha, one ang mag-out. Kung tayong tatlo ganun. Ako out na. Tapos ganito ako. So safe yun, safe yun. Safe yun. Like we did yesterday. Sino ang safe? Siya, safe yan. Oh, safe yan. Hindi tayo maglalaban. Yes. Hanggang sa Sige. dalawa na Dapat kami. isa lang, hindi dalawa. Isa lang. Isa lang talaga yung safe. Oh, sige, Basta ha. isa. Okay. Oh my gosh. One. Yung different lang, di ba? Oo. Oh. Oh, sige. 1, 2, 3. See, I'm different.
Sister, ganun lang! Sister! Ulit. Ganyan, ganyan. Ganyan, ganyan lang! Ay, sus, ginawa sa akin different. 1, 2, 3. Ako? Oh my God! Ikaw! Madali, ikaw talaga matitira niya. Sige, sige, ano natin sila guys. Okay, next. Kayo. 1, 2, 3. Bye! Ikaw lang talaga na. Sino ngayon ang... Lalo ka? Ganun kayo. Panalo na kami. Awesome. Bato, best of 3? Best of Ay, three. kukuha sa Grabe. base of 3. So, Isa lang, wala nang base of 3. Isa lang. Nag-Pinas. please Lord. Wait lang. Sabi mo 1, 2, 1, 2, 3. Ano ba yan? Bahala ka sa Oh, sige, album lang naman pala. Gawa ka ng album. No, that was fair enough. Ang kalokohan kasi nila, sila tatlo dapat. Bago sila dumating dito, ito dapat to, ito. Tapos, Sister. Pero talaga. ito, Jenny, Siya talaga yun. Siya That talaga was a yun. miscommunication, No. okay? Sis, Miscommunication. ang sabi namin, okay, mag-add Hey, kami ng oo. picture. Hoy, ang sabi ko, ng one picture. Add kami ng Sige na, picture na Day. ano, di ba, At the end of the sister? day, ikaw pa rin. Sis, bakit hindi mo dinala yan? Sige na! halit naman na buhay ito. Saya, post na din siya. Hindi, ato ka, create ka ng album. Ayan na po guys, yung ano namin, Hindi ko na alam ito. challenge namin.